Annyeonghaseyo! Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nakabili kami ng madaming Korean foods. Ayan po, sa harap po. Sobrang dami po nito ng mga putahe. 2, 4, mga 6 mata na putahe. Tsaka mayroon din kaming suju. Yan, first time ko po na makatikim dito. Ikaw na first time mo din? Oo, first time. Titikman namin kung ano ba yung lasa, kung kaya ba mga ka-studio. Tsaka ito palang lahat ng mga pagkain na ito mga studio ay sponsored by Arvin de Chavez. Ito din po ay isang online collaboration po dahil malayo pong lugar nila po. Kaya hindi kami pwede na magbukbang na sa personal. Kaya online lang po yung ginagawa namin mga ka-studio. Maglalagay ako dito ng short clip po para makita nyo po kung gaano kasarap yung mga pagkain niya doon. Kaya ito po. Yummy! Grabe yung muusok pa. Ito nga. At yun na po mga ka-studio, puntahan po natin si Arvin de Chavez. Premiere po kami ng 7 PM po, sa kanya naman po is 7:30. Magkasunod po yung video namin. Tsaka Korean food din po yung hinanda niya. Maganda siya ng sangyupsal sa bahay po nila. Ako, ang sarap din nun mga ka-studio. Kaya abangan natin, i-like, subscribe na din po. Maraming salamat, Busing Arvin de Chavez. Thank you, sir. Ang mga pagkain po pala na nandito sa aming harapan ngayon ay na-order po namin sa Daon Korean Fusion. Po. Maraming salamat din po man sa lahat po ng mga discount po. Laki po ng discount. Saka nagpadala sila ng mga libre po ng mga pagkain. Maraming salamat po, Daon. Saka maglalagay po kami dito ng link po sa description para naman po sa mga taga Cebu po na mahilig sa Korean foods. Para naman po madali po kayong maka-order. Lalong-lalo na sa mga hinanda nila namin dito po. Kasi ito yung mga specialty nila. Mga anong tawag dyan? Ito yung mga best Seller. Oh, yan po. Yan, start na tayo. Pray mo na. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan. Pinaila na natin sa itong pagkaon. Dito sa akin, mga ka-studio, mayroon ko ditong yan. Ramyun, cheese ramyun. Yan. Medyo lumamig na siya kaya tumubo yung noodles, no? Kasi medyo natagalan kaming imukbang to kasi ang lakas ng ulan po. At ito naman po ay japchae. Yan. Sa akin naman pong harapan, meron pong duck bukumtang or braised spicy chicken. At saka ito rin po ay spicy oden gimbap. Yan. Sa akin mga ka-studio, meron dito gochujang samgyupsal at saka raboki. Yan. Sige, start na Tsaka tayo. meron din tayong kimchi. Oo, Yung hindi mawala siyempre yung kimchi. Ayan. Napaka-healthy po ng kimchi. Yan. So, ilagay ko na sa gilid yung suju. Yan po. Ito po yung chopstick namin. First time po namin gumamit nito. Oh, hindi kami Ewan magaling ko lang po. mag-chopstick. Kaya naka-ready palagi yung kutsara. Yan. Sa mga Korean lovers dyan, ito na po. Opo. Dami po nag-request ito sa amin po. Opo. Ito na po yung request niyo po. Yan. Tama ba ka? Tama ba ito pang? Ito yung una natin kakainin pang. Kuha na kayo. Oh, ikaw mo. Ito, sa'yo. Oh, sige yan. Oops. Yan po, chicken. Ang sarap nito mo. Mga dam. Chicken ka na? Ito hindi ko Oh. alam. Birada mo. Yan. Oh, sarap nito mo. Not familiar, paano? Hindi ako makakuha ng noodles pang. Ito anong tawag dito?
spicy udon gimbap. Wow. Masarap. Masarap yung gimbap. Hmm. Ko rin pa-try ko rin yan. Hindi ako marunong. Ang sarap pala. Sarap yung gimbap. Mm. Thank you pang. Yan. Magkakamay na lang po ako. Ang sarap ng gimbap, no? Meron siyang kuan pa no, yung seaweeds ba? Hmm. Ka Tsaka mayroong rice. rice at fish cake. Hindi na kailangan ng rice kasi may rabuki, tapos may gimbap pa, tapos may japchae pa. Hmm. Kompleto na. Ito na. Hmm. Masarap din yung kimchi nila. Pero ito, kakamain ko na. Ang sarap niya. Buti kasi ako lang pang. Hmm. Practice ka man. Hindi Parang tama. nanginginig yung kamay. Hindi tama yung pagagay ko. Niipit ko lang talaga. Ako first time ko din gumamit ito. Mag-studio hindi kami gumagamit dito sa bahay kasi. Pero mabilis siya matuto. Pero natuto lang saglit, oh. Ayan! Ah. Hmm. Mm. Yung chicken, kinamuto na rin. Ano may yung nasa akin? Hmm. Ang lambot pa ng chicken. Hmm? Malambot ba? Ito yung kuan. Korean traditional dish na mga Korea ba? Itong kuan. Dak bukung tang. Hmm. Sarap ng kuhan, no? Pagkain, no? Mayroong trapo din mo? Kailangan din ng serving spoon. Oh, meron, no? Yan. Kabuna na yung kuhan mo. Nakita ba ito? Merong kimchi. Excuse pang. Yan. Kuha ako nito pang. Gamit na naman ako nito. Yan. Bilis, maubog ng kuhan, no? Gimbap? Gimbap ba yung tawag yan? Pakunan mo ko pang, please. Uy! Nakakuha ano siya? Nabungkaw siya. Ito daw Be. Sige. Practice ka mong, di para matuto. Ayan! Kahit mali. Unya lang, maubos. Ang sarap. Sa'yo lang, isa na mo. Ay, sorry. Huwag na niya. Sa mga Korean po nanonood, sorry po ha. Hindi kami marunong gumamit nito. Sila din. At sa'yo yung isa mang. Uy, sara naman niya. Oops. Yan.
Thank you pa. Ito, try ko tong cheese. Kaya gusto niyo to. Paano? Pinakain ko. Cheese ramyun. Kung sarap din ito. Magkukutsara na ako. Hindi ko na kaya. Ano ba na yung nani ka pa no? Ano ba? Tagumkum. Ito, ano yan? Nam. Pineapple o tat. Kaya ito, mag-chopstick ng noodles kung alam ko. Marunong ba tayo? Ang hirap lang mag-chopstick ng noodles. Yung samgyupsal na ito, gochujang, ibang klase na samgyupsal kasi naka-mix na siya lahat. May iba't ibang sauce na. Tapos, yung lettuce niya nakalagay na din. May pork din. Kung sa Pilipino pa, o sa mga Pilipino pa no, para siyang kuan kanang kilawin. Bakit naging kilawin niya mo? Merong kuan ba, merong meat tsaka kuan. Parang cucumber. Ang sarap ng cheese, no? Cheese ramyun. Mm. Try nyo. Kamote man. Matamis na ang manghang. Saan ko Ganyan yan kaya pa? lasa na. Mas sumarap siya dahil sa cheese. Pahingin ito pa ha. Ikaw dong. Oh, sige lang. Yan. Ang hirap pala, chopstick yung noodles, no? Lalo na yung rice, mahirap yun. Hindi ko pa na-try mag-chopstick ng rice. Yan. Masakit pala sa kamay pa pag hindi ka marunong ka no? Hindi talaga marunong ka. Di lang na ito ni gamuon. Tagdahan naman. Ay. Pwede pa ipakain sa... Umamit po kami ng serving spoon kasi sobrang dami nito baka hindi maubos ba. Maangang pala siya pa. Hindi masyadong manghang ba? Kasi manghang siya pa. kaiba na po kami ng taste, no? Taste bad. Oo. Kasi sanay ko sa manghang, sila hindi. Baka Sorry talaga. hindi manghang sa akin, sa kanila manghang, no? Excuse. Gulay ko spoon. Yan. Palaban na tag tinidor. Ito, parang ako kasi ito. Sarap ba yan? Oo, sarap yung gochujang samgyupsal. Maanghang din. Yan, natuto na ako kunti, oh. Try ko yan bro. Minsan ko lang baka. Hindi ko magustuhan. Sangyup. Halos lahat ng mga pagkain maanghang. Ito dong? Manghang? Maanghang yan. Try mo to pa. May tamis. May tamis at anghang. Pero ano, japchae, hindi yun maanghang. Kung sa atin, bami. Parang bami pala yan? Parang bami lang.
Ang tagay ko. Halang? Halang po di kayo ni pa. Kimchi. Halang eh. Halang kayo da ay. Baso ya. Thank you. Ano pa hindi ko natikman dito? Itong japchae dam. Oh, japchae at saka yung Thank you, rabuki. Dong. Sarap na yung rabuki. Palaban sa tagko ha. Ikaw dam. Sige, kukuha lang ko. Ikaw man. Una na dito. Dito pa. Mura Walang nagbami sauce. day. Pampig yan. Yan. Pero lahi ng kasi lang gigamit nga kuan. Oops. Noodles, Korean noodles. Yan lang muna. Ikaw dam mo. Oh. Hindi pa daw ulit. Sarap. Yan. Okay. Kina? Kain po tayo ng japchae. Yan. Try naman natin yung Korean noodle. Tama ba na? Noodle glass. Tawag dito sa kanila. Itong japchae. Oh. Ito hindi to siya maanghang. Oh, hindi ka mga. Ang dami pa ng rabuki. Ito. Ito yung ano? Yung mga Korean food, napaka-healthy talaga. Daming mga veggies, tapos may daming mga spices na maganda sa katawan. Okay. Yung sojo. Yung soju nila, sabi nung kakilala ko, matapang talaga yan. Iwan ko lang kung kakayanin ba ni Kuya yan. Ba natin? Wow, ang lamig na. May maliit na baso. Try mo dong. May baso dong. Mayan ako. Nako. Kung matapang. Ano ba yung lasa nito? Pero sabi nila, masarap daw. Ewan ko lang. Na kunti lang muna, kunti lang. Oo. Kaya hindi natin kayanan sa sobrang tapang nito. Cheers. Cheers. Cheers Cheers. sa'yo. Cheers. Wala bang coke dyan? Oh, meron. Meron siyang chaser. Ah. Ayan. Sige. 1. Tikman natin. Ano lasa? Matapang nga siya. Pero parang alasan ko yung dabar. Diba? Parang gin. Parang gin. Yung lasa niya, yung dabar na walang halo talaga ba? Yun yung hindi ako pamilyar kasi sa mga inumin. Kasi minom kami pero mga beer lang po yung ininom namin ba? Red Doors. Pero hindi ako sa mga hard na drinks. Thank you so much, Sir Arvin D. Chavez. Opo. Sa sponsor niyo po. Ito, tikman natin. Sunod. Hindi. Sorry. Gitikman natin yan. Rabuki. Sarap ng chicken nila. Oh. Laki ng kuwano. Oh, kumain ka ba? Kanlawa mo yan, no? Ang dami na nakain ko. May itlog. Sa'yo itong itlog mo. Serving spoon. Serving spoon. Ang pa. Ito na lang eh. Hindi? Manghang ba to? Ang sa'yo, no? Cake dam. Sa'yo yan? Ha? Sa'yo na lang. Anong tawag dito? Rabuki. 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 May tteokbokki siya, tapos may fish cake.
So itong parang, ang tawag ito? Ito yung cheesecake, ito. Fish cake. Ah, Kanina may ano yan, may parang sabaw na kunti. Mm-mm. Kaso hindi na agad nakain kaya. Ikaw mo? Yan. Ikaw naman. Sige. Hindi namin nakain agad. Sobrang lakas ng ulan po dito sa amin. Mm-mm. Pag pinilit namin, ako sobrang ingay, no? Mm. Hindi pwede talaga magsudyo pasensya na. Ito ganito. Ito poke. Tapos itong ganito. Fish cake. Mm. Yung parang kuan doon, kanang salad. Unsa ni siya? Oo. Murag macaroni. Oh, yan ito poke. Mm. Ikaw te. Ang ahang. Manghang pa. My goodness. Try mo konti. Mm-mm. Serving spoon. Yan, try ko lang. Yan, huwag mong damihan. Ikaw ka, oh. Pero. Ang sarap ng pagkain na, no? Daon po. Ano yung ano? Daon Korean fusion. Korean fusion daon. Manghang nga. Ano? Manghang. Manghang pa. Halos lahat manghang, yung japchae lang yung hindi manghang. Ito rin dong, hindi siya masyadong manghang. Okay. Ikaw. Ayan. Yan. Busog na po ako mga ka-studio. Shoutout muna ako habang kumakain sila. Shoutout Yetikel Mukbang, Clint Sulaivan, Princess Laurente, Elizabeth Galvez, Joanna May, Ralph Parcon from Carmen Bohol, Phoenix Chi from Wallis, UK, Merce Channel, Patrick Cabiles from Negros, Ella from Nueva Ecija, Riza Algono from City of Naga, Emma Sabado from Macau, Allen Bingkang, Marnica Murata, Jexel Pilotos, Adam 13 Gaming Channel, Car Jeff Channel, Luvilia Bering from Davao. Shoutout sa Carillas family sa Mactan, Buaya, Lapu-Lapu City from Margarita Carillas of New York City. Pay and Chichi. Shoutout sa family ni Ma'am Gloria Owen sa Dumaguete. Joanna Dizon. Arceli Capapas from Ozamis. Stephanie Pilones from Camarin, Caloocan City. Eliza Rose at Dane Rolly Sabalan from Qatar. Jovi Gincono from Denmark at sa family niya dito sa Lapu-Lapu. Jodeline Pipito from Italy. Janice TV from Dubai. Matthew TV from Iloilo City. Abigail Cortez from Lapu-Lapu City. Nerissa Rada. John Balanon from London. Jam Luna Miguel. Elmiranda Adil. Happy birthday Rino Alagon. Happy birthday, sir. Happy birthday. Andy De La Cruz Vlog from Hong Kong. Frangel Passion. Dudot Cesar from Mindanao, Gingoog City. Lemery Endozo family from Batangas. Beverly Antoy from Malabon. Feliciano family from Barangay Tejeros sa Panta Street. The Brothers Fee. Meron pong channel, mukbanger din po. Jonalyn May Alaw from Tuburan, Cebu City.
And last, Mars Ribo. Ayan po lahat ng shoutout. May, di ba may shoutout ka na? Shoutout nyo pala yung mga kaklase ko dati sa college, sa UCLM, sa University of Cebu, Lapu-Lapu, Mandawi, kay Choi Giovanni Tobo at kay Choi Jumar Tobo. At yung sa batch president namin na si Vanessa Jane Rivera, shoutout ko din yun na nasa Davao ngayon. Hello. Hello. Ay po. Maraming salamat po sa panonood.